Listen guys, Bingka, ulalam. Oh my God! Wow! Ako ipakita sa inyo. So guys, mo na yung mga ingredients kanito, no? Kani humay, kaning nisni, kaning kamay, kaning dahon sa saging, mao ni ato kuanan ni. So maghimo to karon. Bingka. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Mana siya guys, tara. Slice ni ma. Ikuha ni? So, guys, inatuon na sa yun na kayo, no? Ana. So, guys, morning galingan. Sa una pa ni, pinakakaraan pa ni nga galingan. Galing na sila. Kulay ko may pansol. Bikan pa niya sa nagumula na galingan ni galinganan ni. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go through the wastelands, through the highways. Till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Hi guys! Pero guys, ang lutuin sa Bingka guys. Para sa daw sa Bingka. Kuanan ni mama. Ma, kuanan ni diri. Alisa. Fueled by them to see the horizon, turn us to Ano ibutan diri guys? and we'll grow in number. Fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. So guys, ano siya, ang dahon, ibutang dere. Pero be careful lang, kay init ba yan ng daan. So, ato na siyang anam-anaman o butang o seeds na, no? Pwede lang ka na to siya punon guys, kaya nga naman, mausik, maawas. Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever brave. Memories like this never end. No, they don't fade away. So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, So, muna na siya guys, kano siya, ato na siyang ipatong dinhi. and I'll be right there, close to the sun, close to the sun.
Ato na siya guys. Ato na siya magkuha ta din para atong ibarkin sa ilalom. So, kumana kayo sa ilalom. So, kani siya nga trabaho kay medyo may pagkakapoy din dahil nakubang ka sa init tayo. So, kinahanglan din ka nga dito di ka mukuhat amin. The ones who stood for something more, we won't forget your names. So ba, kantayanan din siya ang kayo sa ubos o sa ibabaw. Parang imuhang bingka, dili mapaig, dili mahilaw. So, kinahanglan din siya ampingan po. Mag-amping ka sa pagkuhan o bingka. Kinahanglan mabantayan din nino. Keep holding on, and I'll be right there, close to the sun, close to the sun. Ato na siyang i-check guys ha, kung naluto na ba. So, ato na siyang i-check from every 2 minutes siguro, or 3. Pero kani siya, maluto na siya, depende sa kayo. Mga ata na siya mga 10 minutes. So, ato tanawon. So, kani siya guys. Yung pagpuan niya, pagtubo. Ano siya, paglunan na siya. Paabot ito. More than 5 minutes. So, ano siya guys? Gusto di kayo na siyang dili ni sayo ang magbingka. So, kung kamo, makakita mo na ay magbibirugin ka palitigin na ninyo para sa nakatabang mo nila ba sa ilang kahago sa pagbuhat sa I'll be bingka. right there. Keep holding on, and I'll be right there, close to the sun, close to the sun. I-check guys ha. So dapat kung magluto gani kag bingka, all out smile kay ngano para sa imong bingka gwapa. Pareho sa nagluto. Hapit na siya guys, napuwa-puwa na ang uban sa babaw. Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last So siya refrain. i-check kung naluto na ba siya. Ever young, ever strong, ever brave. Oh, Memories like this never end. nagwapa na siya no. Tanawa guys, yes, atong i-check gamito na siya oh. Ano siya para ma-check na to kung mapilit ka ba or para ma-check kung naluto na. Kung wala na gani mo kuan mo pilit siya guys, that means luto na ni siya. Luto na. So ato na siyang haonon. So sa paghaon ani, gamit ta og tinidor. Kainit man so ato na siyang i-left lang gayon ana. Buta na to sa migo. Close to the sun. Careful lang yun guys, kainit ko yan. Here's to the ones who let shine through the rain. The ones who stood for something more. We won't forget your names. So tanawa ninyo, so gwapa kayo no. Iwat sa nagkuan. And all those Haon. midnight secrets of Hindi ni unsa pagbinti ay init kayo. so when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, and I'll be right there, close to the sun, close to the sun. Lang.
So guys, ito pa kanon sa Pringle ug Bingka. Pringle kat. Ay, wala. Wala niya na catch. Yes. So pa ka. Pringle. I'll be Hang on. right there, close to the sun. Keep holding on, keep holding on. So guys, mauna ni ang Bingka, mauna ang finished product nga ato siya tilawan. It's yummy. Tanawa guys, guwapa kayo oh. Tanawa. Yes. It's so yummy. Guys, So kani ang mga pinuto ihatag na sa akong igagaw og mga silingan. I hope na enjoy mo. See you on my next video. Bye!